YouTube. Diba? See? Okay. Instead of buying new TV, save nyo na lang. Okay, yung mga ganito. Okay pala yung mga product ng Xiaomi. Hi guys! Welcome back sa aming channel. So, for today's vlog, nakita nyo naman sa thumbnail, mag-unbox tayo ng isang Xiaomi product. Itong Xiaomi na product, madami na akong naririnig na good feedback, especially sa mga phones nila. Quality yung phone nila, maganda yung specs, at very affordable. Although hindi pa kami nagkakaroon ng Xiaomi na cellphone. Ito yung pinakaunang product na susubukan namin from Xiaomi. Yun, kasi the reason why we bought this, yung TV namin sa baba is hindi pa siya smart TV. Yung ordinary LED TV lang siya. So, well, sa panahon ngayon, kailangan natin magtipid. So, hindi na namin naisip bumili ng bagong smart TV. Ito na lang yung gagamitin natin para makanood tayo ng YouTube at Netflix. So, ito yung Mi TV Stick, na subukan natin. As you can see dito, meron siyang mga kapanood ka ng Netflix, YouTube, yun. Tsaka yung other installed na pwede mong panoorin. Tapos sabi rito Full HD, yun. Tapos basta may HDMI kayo, pwede to. Basta yung LED TV nyo, yung ordinary LED TV nyo, may HDMI slot, pwede nyo gamitin to. Okay, so tara, unboxan natin. So guys, eto na, unboxan natin. Tingnan natin kung ano nasa loob nitong Mi TV Stick. So yun, as you can see, makikita nyo yung mga pwede nyo mapanood. Netflix, YouTube, Prime Video, marami. Spotify, pero ang importante sa amin yung Netflix at YouTube. So ayan, nakalagay dito, kailangan may HDMI slot, meron kang magandang internet connection. Hindi siya 4K, Full HD lang, pero okay na sa amin yun. Kasi ito yung nakalagay dito, yung laman sa loob, Mi TV Stick, remote, meron pala to, at merong power brick. Nabili pala namin to sa Mega Mall. Meron kasing Xiaomi store doon. We bought this for 1,590 pesos. So, ito na yung nasa loob ng box. Meron siyang remote. Yun, ito isa sa mga nagustuhan ko, may remote siya. Dalawa pinagpilihan ko, yung Google Chromecast tsaka ito. Kaya ako ito pinili, mas mura to at ito may remote. Yung Google Chromecast wala, gagamitin mo yung cellphone mo, parang ini-mirror mo siya. Tapos ito, wala, manual na lang. Tapos ito yung mismong Mi TV Stick ay kakabit sa TV. Ayun, kailangan HDMI. Tapos meron tayong power brick. Ito. Kasi ito, wala tong battery. So, kailangan natin siya bigyan ng power para gumana. So, ang mangyayari, ganito. Kakabit natin tong cable dito. Yan. Tapos, ito mismo dito sa natin ito kakabit. Ayan, meron siyang pasokan dito. So, ayan, pag ganyan siya. Tapos, ito, ay kakabit mo sa power outlet. Tapos, ito, kakabit mo to sa TV mo.
pwede mo siyang indiretso mismo sa TV, pero hindi advisable kasi pag mainit, syempre yung TV umiinit. So pag diniretso mo to, iinit din to. So ang ginawa ni Xiaomi, naglagay siya ng ganito cable para hindi siya naka-direkta. So this one, kakabit mo doon. Ito yung kakabit mo doon sa HDMI slot. So napakadali lang install nito, dinemo rin sa akin to sa store. So tara, pakita ko sa inyo. Punta tayo sa baba. So guys, eto na, no? So sasaklan natin yung TV. Tapos ito yung power brick. Saksak natin. Tapos ito na, diretso na natin doon sa HDMI slot. Tapos turn on the TV. So ayun na, nakikita nyo, naglo-load na siya, no? Yan na yun, yan na yung Mi TV Stick. Pagka open nyo ng TV, pagka saksak nyo, hanapin nyo lang kung saan yung HDMI slot ng HDMI ng TV nyo. So ayan na. Medyo matagal lang siya kasi mahina yung internet namin. So, kailangan talaga maganda yung internet. No? So, ayan na siya. Oh, let's try YouTube. Diba? See? Okay. Instead of buying new TV, save nyo na lang. Okay, yung mga ganito. Okay pala yung mga product ng Xiaomi. So yan, ang problema kasi nito yung internet connection. Isa kasi nagloloko yung internet namin. Okay na. So pwede na, di ba? Punta tayo sa channel natin. Play tayo. Napakadali lang i-set up nito, guys. Napakadali. Very user friendly. So, yun. Sana i-consider nyo to. Kaysa bumili kayo ng TV, save nyo yung pera nyo. So, ayun yung, yung last vlog natin, no? So, ayan. Try naman natin yung Netflix. Ayun. Pipindutin mo lang, Netflix. Basta may account kayo. Ayan na. Diba? See? So, hindi na aakyat si Caleb sa taas para makanood ng YouTube. Dito na lang siya sa baba. Ayan, nag-play lang ako ng isang movie. Exit ko na kasi baka makapirate tayo. Yun. So, yun guys. Sana makonsider nyo to. Diba? Sa panahon ngayon, kailangan natin magtipid. Diba? Pero nasa inyo yan, kung may pambili kayo ng bagong smart TV, go ahead. Pero, let's be practical, magtipid tayo. May paraan naman, di ba? So yun, tsaka nga pala, yung nakaraang bagyo, so let's pray for all the victims of Typhoon Ulysses. Tapos kung may kaya kayong tumulong kayo sa iba. Kung wala, pag-pray na lang natin yung mga nasalanta ng bagyo. So yun, hanggang dito na lang. Like this video, give this video a thumbs up. Bago kayo sa channel namin, please subscribe. Don't forget to hit the notification bell para maging update kayo sa mga video. So yun lang.